welcome to Life of Gladys. Sorry, wala ako ka-video guys. Nagikan mi sa Toyota. Now, we are here in Nissan, no? So, together with my downline, sa Greenfield kami. So, ito ang pinaka-first na electric car here in Davao City. Electric ni siya. First, no? So, ako, dumatan ako guys na ko. Sir, say, advantage aning electric car. Kadri, compare sa wala kay gasolina, pero imun siya kay less daw ang maintenance ani niya because wala na kay mga gasolina nga kung wala na limpyuhon ana. So this is the first, so tanong kung sa mga problem naga-offer, so wala pa so far, this is new pa man, so it's about to discover pa. Adri ako mga downlines, it's about to buy their immediate car for the business. So dara look for, wala ko ka sa Toyota gaya na nakalimutan na excitement good ko. So there are my downline, Nissan and Arsent looking for their immediate car for the business. So we're at Nissan. So hopefully diri sila makapili, and then we talk ganina after 3 months since today kinahanglan maka-purchase nami sa amuang, for me is my dream car, la is their immediate car. Who knows kung dream car na po na ang mapalit na to after 3 months, di ba? This is the van. So nice po dyan kung anak ng tanaw-tanaw sa iyang gusto nga car. So yung gusto nga car is Fortuner na gustuhan niya ganina. So Fortuner maybe soon, di ba? So kani I dream also to have a van like this, pero i-personalize so that wherever we go we can sleep. So meron sirong gagawin na mga sa loob, para siyang i-personalize ganun. So kailangan siya i-personalize. So nice kaya siya, no? Opo na akong dream na parang van house na lang. Kung saan ta maabot, dito lang ta matulog, so yun anak, no? Kan camping. So pero dili ni mauha, sa ako lang gihatag og pan nga looking for nana klase, di ba? So dili na looking for immediate car lang din ang purpose today. Immediate car because gamiton siya sa pag-run sa business, because it's very difficult to run the business of lifestyles without a car. Yung mga sakyanan, yung mga product, the intra, the nutria, saan mo ibutang, and then kinahanglan pag adun mo sa prospect na dayon ka together with your downline, so dapat na sakyanan para pretty ba, di ba? So kani Almira is one of the immediate car for the business, so pwede ra siya soon. Ang ginatanaw mo na to karon is immediate car. The dream car will follow after you run your business, so immediate car lang sa. Okay, so we're looking for our immediate car to make the business easier and faster. So na-amaze ko sa electric car. First time na Nissan electric car. Ito na ilahang gina-look at ito na Ma'am Jen. Ingon ang low maintenance daw. Kaya wala naman kay siya kuan. Na nakagwapo lang na niya ang mga disadvantages. Di pa niya ma-state. Kay first time pa so far, wala pa man day complain. I-charge mo siya for 16 hours. And then, kung dili daw ka mag-charge sa Davao, it's already 8 hours charging. So, this is the first time. Tesla mo itong kamang Jaguar, pero kanya gwapo po siya. First time. Parang na to ha. Nandun sila. Ilang gitan to. Actually, sir, kanisa, nag-assign na agent. See? Nana ang sa kuan. Japan, din. So, Ma'am Nancy here. One of Ma'am Jen's downline. Ma'am Jen! Hi! Oh, we're looking for immediate car, and amaze me diri jud once again sa electric car. First in, I don't know kung first in Davao, but this is the first time na nakakita ako. Hindi lang siya Jaguar, hindi lang siya para kay Mampeng. Kani? Limang ka electric car. 2.8 millions. 2.8. Diba? So, bye for today.